Manalangin po tayo. Banal at mahabagi naming Amang Diyos na sa amin ay nagmamahal, nagpapasalamat po kami sa pagbibigay mo sa amin ng iyong maluwalhating pag-asa na nahabag ka sa amin na mga lumayo sa iyo at lumakad sa kasalanan at ang Panginoong Yesus ay pinasan ang mga sumpa at mga kahatulan na dapat kami ang tumanggap at hinugasan mo ang aming mga kasalanan magpakailanman sa pamamagitan ng iyong mahalagang dugo na dumanak at ikaw ay namatay para sa amin. At iniligtas mo kami ng walang anumang aming mga gawa. Nagpapasalamat po kami sa pagpapahintulot mo sa amin na magtipon ng sama-sama sa oras na ito upang purihin ang iyong biyaya, pag-aralan ng iyong salita, at magkaroon ng fellowship kasama ang mga taong banal sa Panginoon. Naniniwala po kami na ang Panginoon ay kasama namin sa oras na ito. Pakiusap, tignan mo po ang bawat isa sa amin at baguhin kami ng iyong biyaya, salita at Espiritu Santo at itatag kami bilang higit na ganap kay Kristo upang makapamuhay kami sa nalalabi naming buhay bilang mga anak ng Diyos nang walang anumang dapat ikahiya at ayon sa iyong kalooban. Pakiusap, samahan mo po sa pamamagitan ng iyong salita, biyaya at kapangyarihan ng Espiritu Santo ang mga churches sa buong bansa at sa maraming churches sa buong mundo at ang lahat ng mga brothers and sisters na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at naangaral ng Ebanghelyo sa mahirap na sitwasyon upang magawa nilang matapang na makapagpatotoo sa Ebanghelyo at may isang katuparan na dakilang gawain ng Diyos na nagliligtas sa maraming nawawalang mga kaluluwa sa pamamagitan ng pag-akay sa kanila sa Panginoon sa gitna ng anumang kapigatian at kahirapan. Noong nakarang linggo, sa pamamagitan ng Bible Seminar, naniniwala po kami at nagpapasalamat na maraming kaluluwa ang naligtas. Naway ang Panginoon ay kumilos upang baguhin ang mga anak ng Diyos na bagong naligtas sa pamamagitan ng mga Bible Seminars na nagpapatuloy sa buong bansa at sa buong mundo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon at ng Espiritu Santo upang makapamuhay sila sa natitira nilang buhay para sa kalooban at kaluwalhatian ng Diyos. Naway ang salita ng Panginoon at ang kapangyarihan ng Espiritu Santo ay puspusin ang lahat ng mga evangelist na nagpapalaganap ng Ebanghelyo sa buong mundo upang ganap nila may sa katuparan ng banal na gawain na ipinagkatiwala sa kanila ng Panginoon sa mga huling araw. Panginoon, Ikaw na nagbibigay sa amin ang kinakailangan naming salita sa tamang panahon at nagtuturo sa amin ng landas na dapat naming lakaran, pakiusap, tulungan mo po kaming maunawaan na higit na malinaw ang salita ng Panginoon at ang banal na kalooban na nais ihayag sa amin ng Panginoon sa oras na ito. Lahat po ng ito ay dinadalangin po namin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen. Tingnan po natin sa ating mga Biblia sa Mateo chapter 7. Mateo chapter 7 verse 13 at 14. Mateo chapter 7 verse 13 at 14. Isahin po natin ng dalawang talatang ito ng dahan-dahan. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapat ang daang patungo sa kapahamakan, at marami ang pumapasok doon. Sapagkat makipot ang pintuan, masikip ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Kapag nakikinig ako ng pag-awit ng choir, parang gusto kong patuloy na makinig sa mga himno ng walang sermon. Ang mga himno ay naglalaman ng mga aral mula sa salita ng Diyos, mga patotoo ng mga naligtas na Kristiyano, mga panalangin, at ating mga pangako at pag-asa. Mga manunulat ng himno
ay ang mga taong ipinanganak na muli. Ipinahayag nila sa tula ang katiyakan ng kanilang pananampalataya at ang mga katotohanan at magpapahayag na sila ay dumating sa pagkaunawa sa harap ng Diyos. Ang mga composers ay nilagyan nito ng musika at ginawa itong isang himno. Kung ating pagbubulay-bulayan ang nilalaman ng himnong ito, makikita po natin ang malalim na kahulugan at ang mga salita na ihipo sa ating mga puso. Kaya napakabuti sa atin na umawit ang mga himno ng tahimik sa bahay at pag-isipan ang mga nilalaman nito. At kailangan natin makinig sa mga himno ng choir hindi lamang isang beses, subalit maraming beses sa bahay sa pamamagitan ng internet at patuloy din makinig sa sermon. Kapag nakatagpo ako ng isang kapakipakinabang na aklat, binabasa ko ito ng 2 o 3 beses. Kapag binabasa ko po ito ng paulit-ulit, ay binabasa ko po ito habang nagbubulay-bulay at kinuguhitan ang mahalagang salita. Kung babasahin niyo po ito ng isang beses lang, ay hindi ninyo ito maaalala sa uli. Subalit kung patuloy ninyo itong binabasa, ang nilalaman nito ay mananatili sa iyong isipan. Ganoon din po sa mga himno at mga sermon. Meron pong mga ilang kapatid na paulit-ulit na nakikinig sa mga sermon. Ito po ay isang magandang ugali at magiging malaking tulong sa ating pananampalataya. Ang talata sa araw na ito ay ang Mateo chapter 7 verse 13 hanggang 14. Ito po ay binanggit ni Jesus at ang pamagat ng sermon ay ang malapad na pintuan at ang makipot na pintuan. Lahat ng tao sa mundong ito ay tulad sa mga dayuhan. Sabi sa Levitico chapter 25 verse 23, kayo'y mga dayuhan at nakikipamayang kasama ko. Kayo din sa 1 Pedro chapter 2 verse 11, mga minamahal, ipinapakiusap ko sa inyo bilang mga dayuhan at ipinatapon. Gayunpaman, tayo mga naligtas sa hindi mga dayuhan na pag-alagala na walang patutunguhan. Subalit mga dayuhan na patungo sa isang malinaw na destinasyon. Subalit sinabi ng Panginoon na mayroong 2 pintuan at 2 daan para sa lahat. Ito ang pintuan at ang daan na umaakay sa mga tao tungo sa pagkawasak. At ang pintuan at ang daan na umaakay sa mga tao tungo sa buhay. Sinasabi ng Biblia na ang lahat ng tao ay pinanganak na makasalanan, hiwalay sa Diyos, at lumalakad sa malapad na pintuan patungo sa pagkawasak. Sa tingin ko po, ang mundong ito ay hindi langit o impyerno, subalit isang lugar na nasa gitna. Minsan, pakiramdam ko ay parang nasa langit ng ilang sandali, at madalas pakiramdam ko ay parang nasa impyerno. Ang pakiramdam na parang nasa langit ay maikli lamang. Sinabi ng Diyos na ang mundong ito ay hindi mananatili magpakailanman dahil mayroong maraming malungkot at mapait na bagay. Sinabi sa Hebreo chapter 13 verse 14, sapagkat dito'y wala tayong lungsod na magtatagal, ngunit hinahanap natin ng lungsod na darating. Walang lungsod na magtatagal sa mundong ito. Nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ang tinatawag nating buhay sa laman sa mundong ito ay nasa mga awit 90 verse 10. Ang mga taon ng aming buhay ay 70 taon, o kung malakas kami ay 80 taon. Ngunit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang, ang mga ito ay madaling lumipas at kami ay nawawala. Hirap at kaguluhan lamang ang natitira sa buhay na 70 o 80 taon.
Ang lakas natin. Ano kaya ang ating kalakasan? Kung tatanungin mo ang isang matandang lalaki, "Lolo, nabuhay ka ng mahabang panahon. Subalit ang kanyang pandinig ay mahina na, ang kanyang paningin ay malabo na, at hindi na siya makagalaw ng malaya. Kaya't nagsasalita ka malapit sa kanyang tainga. Pagkatapos ay sasabihin niya, 'Oh, walang sino man nagdusa tulad ko.' Ang naalala lamang niya ay ang kahirapan. Tama po ba? Ito ay walang iba kundi hirap at kaguluhan lamang. Subalit ang Diyos ay nagbigay, ay binigyan ng tao ng kaguluhan, alalahanin, at mga pagdurusa dahil sa kanyang sinabi. Sinabi niya sa mga panaghoy, chapter 3 verse 33, sapagkat hindi niya kusang pinahihirapan o ang mga anak ng mga tao ay sinasaktan man. Binigyan tayo ng Diyos ng kaguluhan at pagdurusa upang ituro sa atin na walang tunay na kasiyahang pag-asa at kapayapaan sa mundong ito. Pagkatapos na magkasala ni Adan, isinumpa ng Diyos ang lupa. At ang babae ay nagdusa sa pagbubuntis at pagpapalaki ng mga anak. Habang ang lalaki naman ay kailangang pawisan upang mamakain ng kanyang pamilya. Ang buong panahon ng buhay ay puno ng hirap at kaguluhan. Ito ay kalungkutan. At hindi iyon nagtatapos doon. Isinumpa ng Diyos ang mundong ito at binigyan ng tao ng hirap at kaguluhan upang pigilan tayo na ilagak ang ating pag-asa sa mundong ito. Kaya sinabi sa unang 1, chapter 2, verse 15, "Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Huwag ninyong hayaan na ang puso ninyo ay mahilan nito, dahil ito ay lilipas din." Sinabi rin sa unang 1, chapter 2, verse 17, "Ngunit ang mga gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananatili magpakailanman." Ang kalooban ng Diyos ay ang maligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang biyaya at makapasok sa walang hanggang langit. Kaya sinasabi ng Biblia na ang mundong ito ay hindi isang lugar kung saan maaaring manirahan magpakailanman. Sa halip, ito yung proseso patungo sa walang hanggang lugar pagkatapos ng kamatayan. Gayunpaman, dapat nating malaman sa pamamagitan ng Biblia na sila ay lumayo sa Diyos at naglalakbay patungo sa pagkawasak. Silang mga hindi ligtas ay dapat malaman ito at manumbalik at pumasok sa pintuan ng kaligtasan na inihanda ng Diyos at tumakas sa daan ng buhay. Kung babasahin po ninyo sa Jeremias chapter 21 verse 8, ganito ang sabi ng Panginoon, "Inilalagay ko sa harapan ninyo ang daan ng buhay at ang daan ng kamatayan." Naglagay ang Diyos ang dalawang daan sa harap ng tao, ang daan ng buhay at ang daan ng kamatayan, ang daan na walang hanggan at ang daan ng pagkawasak. Ibinigay ng Diyos ang dalawang uri ng daan na ito. Kaya sinabi ng Diyos na piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay. At kung babasahin po ninyo sa mga Kawikaan chapter 14 verse 12, mayroong daan na tilang matuwid sa isang tao, ngunit mga daang tungo sa kamatayan ang dulo nito. Mukha itong daan patungo sa langit sa kaisipan ng tao, subalit sa katunayan, ito ay daang patungo sa impyerno. May mga daang tilang matuwid sa paningin ng tao. Iniisip nila na sila ay sumasampalataya sa Diyos at namumuhay ng relihiyosong pamumuhay na magdadala sa kanila sa langit, subalit sa halip ay dadalhin sila nito sa kamatayan, dun sa impyerno. Mayroong daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit mga daang tungo sa kamatayan ang dulo nito. Sa dulo, ang tao ay ninanais na ito ay papunta sa langit, ngunit ang dulo nito ay impyerno. At sinabi sa Kawikaan chapter 15 verse 24, "Para sa pantas, ang landas ng buhay ay paitaas, upang sa Sheol na nasa ibaba, siya ay makaiwas."
Ang pantas at matalinong tao ay ang tao na nakakaunawa ng kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos at hinahanap ang daan ng kaligtasan. Ang hangal ay hindi hihinto sa pag-iisip at pagsasabi na ang daang nilalakaran niya ay ang tama. Subalit, ang matalino ay pinag-iisipan ang kanyang daan at tumatalikod upang magtungo kung saan ang daan ng buhay na sinasabi sa salita ng Diyos. Kaya sinabi, para sa pantas ang landas ng buhay ay paitaas, upang sa Sheol na nasa ibaba siya ay makaiwas. Sa Mateo chapter 17 verse 3, binanggit ni Jesus ang pantungkol sa makipot na pintuan at ang maluwang na pintuan. Ang dalawang pintuan na binanggit ni Jesus ay hindi ang pagkakaiba sa pagitan ng mananampalataya at ng hindi mananampalataya. Nagkaroon din ako ng maling pagkaunawa sa talata sa Mateo chapter 7 verse 13. Sa paraan na akala ko na ang mga taong pumapasok sa maluwang na pintuan ay ang mga namumuhay sa kanilang sarili at gumagawa ng kasalanan ng anumang naisin nila na hindi nila naniniwala at na hindi naniniwala sa katotohanan ito ay daang patungo sa impyerno. Inisip ko po noon na ang makipot na daan ay tungkol lamang sa kung ano ang pananampalataya kay Jesus. Na upang manampalataya kay Jesus ay kailangan nating dumalo sa church, pag-aralan ng Biblia, sumunod sa salita ng Diyos, at magkaroon ng mga kahirapan na ang pananampalataya kay Jesus ay ang makipot na pintuan. Ito ay masikip at mahirap pumasok. Ganito ang pagkakaunawa ko sa pintuan na to dati. Subalit, sa pag-aaral ng Biblia, ito ay hindi talaga tungkol sa pagkakaiba ng mananampalataya at ng hindi mananampalataya. Gayunpaman, malinaw na ang mga hindi mananampalataya ay patungo sa kamatayan. Sa katunayan, sila ay nawawasak dahil sumasalungat sila sa Diyos at tinadali nila ang sarili nila sa kasalanan. Subalit ang problema ay nasa dalawang uri ng mananampalataya. Kaya sa Mateo, tingnan po natin sa Mateo chapter 7, sa dulong bahagi mula sa verse 21 hanggang 23, babasahin ko po. Mateo chapter 7 verse 21 hanggang 23, hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kare ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw na iyon ay marami ang nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan? At sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayon ay ipahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng kasamaan. Ako din ay talaga nagulat na makita ko ang talatang ito. Hindi lahat ang tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon. Maraming tumatawag kay Jesus na Panginoon. Sana lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas at makakapasok sa langit. Sinabi sa Biblia sa Roma chapter 10 verse 13, ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ngunit hindi nito tinutukoy ang bibig. Unang Korinto chapter 12 verse 3, walang makapagsasabi si Jesus ang Panginoon paliban sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sino man nagsasabi Panginoon, Panginoon ay isang mananampalataya. May ibang tao kapag natalisod sa kalsada, sinasabi nila, Panginoon, Panginoon. Kapag ang apoy sa kusina ay lumalaki, Panginoon, Panginoon. Kapag nakatanggap sila ng piraso ng mansana, sinasabi nila, Panginoon, Panginoon. Tinatawag nila ang Panginoon sa lahat ng oras. Tila mayroon silang mabuting pananampalataya. Magiging mabuti sana kung lahat ng tatawag ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa hari ng langit. Subalit hindi lahat, kundi siya na gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit.
Ako ay nakipag-usap sa isang babae na aktibong miyembro ng isang church at binanggit ko sa kanya ang talatang ito. Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Pagkatapos ay sinabi niya, Siyempre, ang mga tao na nagsasabi lang ng Panginoon, Panginoon, na parang nakasanayan lang at pumupunta sa church sa ngalan ng formalidad ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Ito ay malinaw para sa lahat. Kayunpaman, sinabi din ng talata, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit. Nagawa mo na ba ang kalooban ng ama? Pagkatapos ay sumagot siya, dapat natin gawin ito. Nagawa mo na ba ito? Wika ko. Kailangan natin gawin. Ano ba ang ibig sabihin ng gawin ng kalooban ng ama? Tanong ko sa kanya. Pagkatapos ay sinabi niya, dapat tayong dumalo sa church nang may kasipagan, masibag akong manalangin, naglilingkod ako sa Panginoon nang may kasipagan. Sinabi lang niya kung ano ang pumasok sa isip niya. Kung gagawin natin ang lahat ng iyon, makakapunta na ba tayo sa kaharian ng langit? Sinabi niya, marahil. Gaanong kadaming bagay ang dapat mong gawin upang makapunta sa langit? Hanggang sa abot na makakaya natin. Sige po, try mong magsikap na gawin ito hanggang sa ikaw ay mamatay. At doon mo malalaman kung makakapasok ka sa langit o hindi. Hindi ganito ang kalooban ng Diyos, kundi ang kalooban ng Diyos ay ang maunawaan at manampalataya sa biyaya ng kaligtasan na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ni Yesu Kristo, gaya ng sinabi sa John chapter 6 verse 40. Sapagkat ito ang kalooban ng aking ama na ang bawat nakakita sa anak at sa kanya'y sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Una, ito ay kalooban ng Diyos na tayo ay maligtas. Sa oras na ikaw ay maligtas ayon sa kalooban ng Diyos, mamumuhay ka sa iyong buhay Kristiyano habang ikaw ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Dapat ka munang maligtas ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya ito ang dahilan kung bakit mayroon silang maling pagkaunawa sa talatang ito. Sinasabi sa kasunod na talata, sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? Siguradong ang taong ito ay hindi magsisinungaling sa harap ng Panginoon. Kaya marahil ito ay totoo. Marahil sila isang pastor, isang evangelist o kaya mga misyonaryo na nagtuturo ng Biblia, nagpapalayas ng demonyo. Kapag sinabi niyang, ikaw, demonyo, lumayas ka. Pagkatapos ay aalis ang demonyo. Ganito ay kamangha-mangha, di po ba? Hindi ba't gumawa kami ng maraming mga gawang makapangyarihan sa iyong pangalan? Nagpapagaling ng sakit at gumagawa ng himala? Ang gumawa ng ganitong maraming bagay, hindi lang siya mukhang makakapasok sa kaharian ng langit, kundi maaari din siya makatanggap ng dakilang gantimpala. Kayunpaman, malino ang sinabi ng Panginoon sa Mateo chapter 7 verse 23, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng kasamaan. Hindi sila kilala ng Diyos. Kapag may isang dumating na nagsabi, gumawa ko ng may pagsisikap para sa iyo. Ginawa ko ito at iyan. Kaya o Diyos, dapat mo akong kilalanin. Hindi kita kilala. Gano'n ito nakakahiya? Tama po ba? Dapat ninyong makilala ang isa't isa upang lubos ninyong makilala ang isa't isa. Dapat ko siya makilala at dapat niya ako makilala. Dapat ako manampalataya sa Diyos at kailangan ding makilala ako ng Diyos at makita ang aking pananampalataya at maniwala din sa akin. Subalit sinabi ng Diyos na hindi basta naniniwala sa sino man. Sinabi sa 1 chapter 2 verse 23 hanggang 24, marami ang sumasampalataya sa kanyang pangalan nang kanilang makita ang mga gawa niyang tanda. Subalit, hindi pinagkatiwala ni Jesus ang kanyang sarili sa kanila. Meron din mga talata na hindi tinanggap ng Diyos ang kanilang pananampalataya. Kaya sinabi niya sa kanila, at kung magkagayon ay pahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng kasamaan. Ang paggawa ng kasamaan ay ang paggawa ng isang bagay na labag sa kautosan. Merong kautosan upang maligtas at makapasok sa langit. Merong kautosan, merong isang daan na malinaw na inihanda ng Diyos. Kayunman, kung ang isang tao ay tunay na nanaypanganak na muli, hindi sila magtutungo sa Panginoon at magsasabi, mayroon akong ginawa sa iyong pangalan, kaya kilala mo ako. Hindi, sinabi rin sa himno, when he shall come with trumpet sound, oh may I then him be found, dressed in his righteousness alone, faultless to stand before the throne.
Tatayo tayo sa harapan ng Diyos na may katwiran ng tagapagligtas, hindi sa katwiran na aking nagawa, kundi sa pamamagitan lamang ng katwiran ng tagapagligtas, walang kapintasan. Iniisip ng tao ito na siya isang propeta, nagpapalayas ng mga demonyo at gumagawa ng maraming mga gawang makapangyarihan sa pangalan ng Panginoon. Kaya iniisip niya na siya ay pupunta sa harap ng Diyos, pero nagkakamali siya. Ngunit ang nakaagulat ay ang mga bulaang propeta ay gumagawa rin ng mga himala. Ginagawa rin ito ng Diablo sa pangalan ng Panginoon. Kaya alam po ninyo, ang mga erehe, meron talagang bagay na makapangyarihan patungkol sa mga ganung tao na naniling lang ng maraming tao at inihila sila pababa sa impyerno. Kaya naman natatakot ang mga tao at sumusunod sa kanila. Pero sinabi sa Biblia, lumayo kayo sa akin kayo mga gumagawa ng kasamaan. Hindi ito sinasang-ayunan ng Panginoon dahil mayroong paraan para maligtas at makapunta sa langit. Ngunit hindi siya dumaan sa tamang daan patungo sa pintuan. Bumalik siya, dumaan siya sa ibabaw ng bakod. Siya ay masama. Kaya niisip ang taong ito na siya ay pupunta sa langit, na makakuha siya ng malaking gantimpala at pagkatapos sinabi ng Panginoon, lumayo kayo sa akin. Sumasampalataya siya. Siyempre po, ngunit ito ay maling paniniwala na hindi tatanggapin ng Panginoon. At maraming tao yung katulad po nito. Kaya itong makipot na pintuan at maluwang na pintuan, ang makipot na daan, itong makipot at mahirap na daan, at pagkatapos napakaluwang na daan, ibig sabihin nito, mayroong dalawang uri ng tao mula sa mananampalataya. Maraming mga talata sa Biblia nagsasabi patungkol sa dalawang uri ng tao. Maraming taong nananampalataya. Maraming tao naniniwala. Ngunit ito ay maling uri ng paniniwala. Ilang beses nang binanggit ng Biblia. Sinabi sa Santiago chapter 2 verse 19, sumasampalataya ka ng Diyos sa iisa, mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay sumasampalataya at nanginginig pa. Maging ang mga diablo ay naniniwala na may isang Diyos. Sa Santiago chapter 2 verse 20, ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog. Kaya nga, sabi din sa Santiago chapter 2 verse 26, sapagkat kung paano ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman, ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Ang pananampalataya na ito ay kakaibang pananampalataya. Pananampalataya sa Diyos at kay Jesus. At ang ilang tao ay natuto pa ng ebanghelyo at nagsasalita na parang totoo. Ngunit kung titignan ninyo kung ano ang sinasabi nila at kung ano ang ginagawa nila, ito ay hindi parehong bagay. Ang katawan na walang espiritu ay patay. Kapag ang espiritu ay umalis, ang kanilang katawan ay namamatay. Kaya sinabi sa Santiago chapter 2 verse 17, kahit ang pananampalataya na nag-iisa, kung ito ay walang mga gawa, ay patay. Hindi ka makakapunta sa langit na may patay na pananampalataya. Kaya sinabi sa 1 Timoteo chapter 1 verse 19, sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo na iniingatan ang pananampalataya at ang mabuting budi. Iniingatan ang pananampalataya at ang mabuting budi. Sa pamamagitan ng pagtatakwil sa budi, ang pananampalataya na itinatakwil ang budi ay patungkol sa pagkakaroon ng pananampalataya na nawasakan ng barko. Kapag ang barko ay nawasak, lahat ng pasahero ay mamamatay. Ibig sabihin nito ay maling pananampalataya. May mga tao na nagsasabi na meron silang pananampalataya, ngunit ang taong ligtas ay may mabuting budhi, isang malinis na budhi, ngunit wala sila nito. Ang kanilang budhi ay hindi nakakaramdam ng guilty kahit na magsisinungaling sila, manlilang ng iba, mapuot at gumawa ng mga maling bagay. Sila ay gumagawa ng dahilan na sinasabi, ako ay karaniwang isang tao lang. Ang pagtangi o pagtanggi sa mabuting budhi ay pananampalatayang nawasakan ng barko. Sinabi ni Apostol Pablo, sa pamamagitan ng pagtatakwil sa budhi, ang ibang tao ay nakaranas ng pagkawasak na barko sa kanilang pananampalataya. Sa 2 Timoteo chapter 3 verse 7 hanggang 8, na lagi nag-aaral at kailanman
ay hindi nakakarating sa pagkakilala ng katotohanan. Ibig sabihin, palagi sila nag-aaral at hindi kailanman nauunawaan ng katotohanan. Nag-aaral at nag-aaral palagi sila ng maraming beses ngunit walang alam. Sa Theological Mission School, nag-aaral din ako. Ngunit wala akong maalala kung ano ang natutunan ko. Ang mga pastor at ang mga profesor ay nagtuturo lang ng mga doktrina na nakasulat sa aklat. Hindi nila itinuturo ang katotohanan na nauunawaan nila, na lagi nag-aaral at kailanman ay hindi nakakarating sa pagkakilala ng katotohanan. Sa halip, sila ay laban sa katotohanan na may mapagmataas na puso. Yung mga taong masasama ang pag-iisip at ang mga nagtakwil sa pananampalataya. Sinabi sa 2 Timoteo chapter 3 verse 8. Ang mga ito ay palagi nag-aaral at hindi kailan naman nakarating sa pagkakilala ng katotohanan at ang mga nagtakwil sa pananampalataya. Ang mga Israelita ay bayang pinili ng Diyos, di po ba? Sinusunod nila ang mga utos, nag-iikapo at may sigasig sa Diyos. Ngunit pinagtaksilan nila si Kristo na isinugo ng Diyos. Mapaniniwalaan niyo po ba ito? Kaya sa 1 chapter 8 verse 44, sinabi ng mga Hudyo, kami ang mga harap ng Diyos. Ngunit sinabi ni Jesus, hindi kayo mula sa inyong amang, hindi, kayo mula sa inyong amang Diablo. Kayo mula sa inyong amang Diablo. At ang nais ng ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Siya isang mamamatay tao buhat pa sa pasimula at hindi naninindigan sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas sapagkat siya ay isang sinungaling at ama ng kasinungalingan. Kaya sinabi ng mga Hudyo na sila ang bayan ng Diyos at ng kanilang ama ay ang Diyos. Ngunit sinabi ni Jesus, sila ay mula sa kanilang amang Diablo. Malaking pagtatalo ang nangyari. Sinubukan nilang patayin si Jesus, ngunit ito ay totoo. Sa panahon din natin, sila ang mga tao ay ginigiit na sila ang mga Doctor of Theology. Ang mga sikat na tao sa church, itinuturo nila ang katotohanan bagamat hindi pa nila nauunawaan ang katotohanan. Kaya naman napupuot sila at inuusig nila ang mga tunay na ngangaral ng katotohanan. Sila ay sumasalungat. Kung babasahin po ninyo ang patungkol sa kasaysayan ng Kristyanismo, ang emperor na si Constantinus ng Roma na umusig at pumatay sa mga Kristiyano ay nakita ang krus sa kanyang panaginip at sinabi sa kanya, pumunta ka sa digmaan na kasama ng watawat na krus. Kaya sinabi niya kung ano ang nakita niya at ang nagtagumpay siya sa digmaan. Sa isang iglap, binago niya ang kanyang reliyon sa Kristyanismo at ang kanyang 3,000 lingkod sa isang araw ay tumanggap ng bautismo. Noon, pumunta ako sa Moscow taon-taon at ipinangaral ang Ebanghelyo sa Kyiv, ang kapitan ng Ukraine. Ito ay isang lungsod na kasing laki ng Moscow, maraming Orthodox Church at isang magandang malaking ilog sa gitna ng lungsod. Narinig ko na bago mabautismuan ang hari ng Russia, matapos manampalataya kay Jesus at pagkatapos binautismuan niya ang kanyang mga alagad o kanyang mga lingkod sa pamamagitan ng puwersahan. Katulad nito, ang kasaysayan ng Peking Kristyanismo ay nagsimula. Ibinigay ng emperador ang mga pabor sa Kristyanismo at ang mga pribilehiyo sa mga pinuno ng simbahan. Yung mga obispo ng Roma noong panahong iyon, ang obispo ng church ay ang head ng lahat ng mga churches. Kaya ang Pope ay nabuo mula sa sandaling ito. Ang Pope ng Roma ay ang head ng lahat ng churches. Kung paanong si Pedro ang pinaka-best mula sa 12 alagad ni Jesus, lahat ng church ay may head. Ang Papa ng Roma ay kahalili ni Pedro. Si Pedro ang taong tumanggap na makalangit na susi. Mula po rito, nagsimula ang kakaibang doktrina ng mga Katoliko. At ang Pope ng Roma ay nakipaglaban sa emperador.
Kaya ang emperador ay humingi ng kapatawaran sa Pope sa loob ng 3 araw na nakayapak sa araw na manyebe, gaya ng alam natin sa kasaysayan ng paglakad sa Canossa. Ang Pope ay mas dakila. Siya ay mas dakila rin kaysa sa emperador sa ilang panahon. Anyway, pinalaki nila ang kanilang kapangyarihang pampolitika ng husto. At gamit ang kapangyarihang ito, pinatay nila ang napakarami mga Kristiyano. Dahil ang lahat ng mga nakaunawa ng katotohanan at tumanggap ng kaligtasan ay hindi sumunod sa katuruan ng Pope. Kaya tinawag sila ng Pope bilang mga erehe at pinatayo sila sa Inquisition. Kung sila ay lagyan ng tanda bilang mga huwad na mananampalataya, sila ay dinadala at sinusunog sa tulos. At ang kanilang pag-aari ay kukunin ng bansa at ang church. Masasabi ko ito dahil nakasulat ito sa kasaysayan ng iglesia. Kung hindi, hindi ito masasabi. Hindi ko ito masasabi. Kaya, marami mga Kristiyano ang namatay dahil sa kapangyarihan ng simbahan ng Roma. Maging sa ngayon, marami mga hindi naniniwalang maling mga leader ng Kristyanismo ang umuusig sa mga born-again Christian at Iglesia ng Diyos. Kung ang simbahan sa mundong ito ay may kapangyarihan tulad ng kapangyarihan pampolitika, tiyak na papatay nila ang mga totoong Kristiyano. Sa Spain, mayroong isang diktador. Nakalimutan ko ang pangalan. Ang Spanish na diktador ay nagbigay ng baril sa pari ng Katoliko. Nakapunta na po ako noon sa Madrid, sa Spain ng ilang beses. Nakita ko po doon yung pinakamalaking krus sa buong mundo. Pinakamalaking krus sa mundo. Ito ay matatagpuan sa libingan na diktador na si Francisco Franco sa ilalim ng malaking bato na may krus sa itaas. Nagtayo sila ng isang simbahan ng Katoliko at maging ngayon, ang mga pari ng Katoliko ay nagdadaon po doon ng misa. Mayroong puntod ng diktador na si Franco sa ilalim ng bulwagan. Ngayon din, may mga taong sumusunod sa kanya. Bumisita ako doon ng 3 beses. Ang unang beses akong bumisita, may kasama akong ibang tao. Ngunit nang bumisita ako ng 3 beses, dumura ako sa pundod ni Franco. Ngunit sa oras na iyon, may nakakita nito. Mayroong isang gwardiya. Ako ay nagulat at pumunta siya sa akin. Kaya wala akong ginawang anuman sa harap niya, katulad ng wala akong anumang alam, walang anumang nangyari. Ngunit ngayon, ang pundot ni Franco ay hinukay. Maraming Kristiyano ay dinala siya sa ibang lugar dahil alam nila na ito ay mali. Opo, nagawa nila ito ng maayos. Binigyan ng mga baril ang paring Katoliko at pinatay nila ang maraming Kristiyano. Kaya sa ilagang dagat ng Madrid, mayroong isang malaking bato na may malalim na butas. Itinapon nila ang maraming patay na katawan sa dagat. Pinatay nila ang maraming Kristiyano. Ito isang kwento na nangyari ilang dekada lamang ang nakalipas. Kung ang kapangyarihan ay ibibigay sa Kristiyanismo, maaari silang pumatay ng maraming mga Kristiyano. Sino ang gagawa nito? Ang mangyasabi na meron ng pananampalataya. Sa Galacia chapter 4 verse 29, subalit ang panahong
kung sa balik kung, pa, kung paanong inusig noon ng ipinanganak ayon sa laman ng ipinanganak ayon sa Espiritu, gayon din naman ngayon. Opo, kahit sila ay sumasampalataya, may mga tao pa rin umuusig sa church. Ito po ay mahalaga na makilala ng mga tao ang Diyos at manampalataya kay Jesus. Subalit ang tamang pananampalataya ay mas mahalaga. Kaya ang tamang pananampalataya ay ito. Sa Roma chapter 10 verse 17, kaya ang pananampalataya ay nagagaling sa paikinig. At ang paikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Dapat tayong manampalataya ayon sa Biblia. Dapat tayong manampalataya ayon sa Biblia. Maligtas ayon sa Biblia. May panganak na muli ayon sa Biblia. Dapat tayong mamuhay ayon sa Biblia. Dapat nating ipakita na tayo ay tunay na naipanganak na muli ng mga Kristiyano sa pamamagitan ng mga bagay na ito. Pagkatapos, maaari tayo makapunta sa langit ayon sa Biblia. Merong ilang mga tao na may maling pagkaunawa dito. Akala nila makakapasok sila sa langit sa pamamagitan ng bautismo. Kahit na may mga tao na hindi pa na naipanganak na muli, subalit ay naging deacon, elder, pastor, at doctor of divinity. Opo, kahit sino ay maaari maging ganito, bagaman hindi pa sila ligtas. Sa totoo lang, inusig nila ang ebanghelyo. Nagdadala sila na ngayon ng maraming tao sa impyerno. May isang aklat na isinulat ko po ito. Ito ay ang The Evidence of Born Again Christian. Ito pa ay koleksyon ng aking mga sermon. Pero ang katibayan ng pagiging born again Christian. Sabi sa ikalawang Korinto chapter 13 verse 5, siyasatin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y nasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Hindi ba ninyo nalalaman na si Kristo ay nasa inyo, malibang kayo'y nabigo sa pagsubok? Ibig sabihin, ito ay dapat nating siyasatin. Siyasatin ang ating pananampalataya kung ito ay katanggap-tanggap sa Diyos o katanggap-tanggap lamang sa tao. Pagkatapos, paano natin sisiyasatin? Magagawa natin itong siyasatin sa pamamagitan ng Biblia. Dapat nating siyasatin ang ating pananampalataya kung naunawaan natin ang biyaya ng Diyos ayon sa Biblia. Kung tayo ay naligtas ayon sa Biblia. Kung tayo ay ipinanganak na muli ayon sa Biblia. Kung tayo ay may pananampalataya na katanggap-tanggap sa Diyos. At kung ang ating pananampalataya ay mula sa Diyos o mula sa ating sarili. Dapat nating siyasatin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng Biblia. Minsan, tayo ay nagpapatsyeka para malaman kung ano bang ating kung ang ating bang kalusugan ay may problema o wala. Tama po ba? Kaya nalalaman natin kung tayo ay may sakit o kung tayo ay malusog. Gaya po nito, dapat nating siyasatin ang ating pananampalataya kahit pa 10 beses o 100 beses. Dapat ito po ay malinaw. Kung isang tao ay nananampalataya ng katamtaman lang, maaari niyang isipin na baka makakapunta siya sa langit. Kung siya ay pupunta sa church ng maayos, kahit sino ay maaaring maging dakilang palasimba na kinikilala lamang ng iba. Ngunit ang problema ay kung siya ay may pananampalataya na katanggap-tanggap sa Diyos o wala. Merong napakaraming reliyosong tao sa Kristyanismo. Subalit, ang mga ipinanganak na muli na Kristiyano ay kakaunti. Mahirap makatagpo ng tunay na Kristiyano. Ito ay kakaiba. Tama po? May nagsasabing, gaano kaya siya katuwid? Gaano kaya siya matuwid? Iniisip niya na siya ay ang pinakamagaling at sinasabi niya sa iba na sila ay mali. Mali po ito. Ayon po ito sa Biblia. Sabi sa 1 chapter 3 verse 3, sinabi ni Jesus sa reliyosong pinuno sa Jerusalem na si Nicodemo. 1 chapter 3 verse 3, sumagot sa kanya si Jesus,
Katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, malibang ang isang tao ay pinanganak na muli, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ang kahulugan ng born again ay ang pagkaunawa sa biyaya at tayo ay pinanganak na muli spiritually pagkatapos nating ipanganak sa physical. Dalawang kapanganakan po. Maliban ng isang tao ay pinanganak na muli, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Si Nicodemo ay nagulat at sinabi, paanong may papanganak ang isang tao kung siya ay matanda na? Makakapasok ba siyang muli sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Hindi niya ito naunawaan. Sinabi ni Jesus, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, maliban ng isang tao ay pinanganak ng tubig at ng espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sabi sa 1 chapter 3 verse 5. Sinabi niya, katotohanan. Sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Ang pintuan ay makipot at ang daan ay makipot din. At sinabi niya, kakaunti ang nakakatagpo niyon. Maraming tao ang papunta sa malawak na pintuan sa mga taong sumasampalataya kay Jesus. Gaano karaming tao ng Kristyanismo ang mayroon sa Korea? Ang pinakamalaking church sa mundo ay nasa Korea. Marahil, ang pangalawang pinakamalaking church ay nasa Korea din ngayon. At may mga malalaking church na may 10,000 yung mga dumadalo. At ang mga ito ay mga mayayaman at napakalalaki. Sa tingin po ninyo, magugustuhan ito ng Diyos kapag tinitignan niya ito? Ang tanong ay kung ilan sa kanila ang tunay na ipanganak na muli. Kaya kapag nakikinig ako sa mga sermon ng mga sikat na pastor sa TV, maayos silang nangangaral, subalit parang nawawala ang mahalagang punto. Huwag po kayo magkaroon ng maling pagkaunawa. Sa tingin ko po ay naiintindihan niyo po itong lahat. Kaya sinasabi ko po ito sa inyo. Sa Mateo chapter 22 verse 14, sapagkat marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. Sa mga taong tinawag, marami sa kanila ang dumadalo sa church. Gayunpaman, kakaunti ang pinili. Ibig sabihin ay maraming tao ang pumupunta sa church dahil sila ay hinihikayat na dumalo. Ngunit, kakaunti ang talagang naipanganak na muli sa kanila. At sa 1 Corinto chapter 10 verse 5, nang ang mga Israelita ay lumabas mula sa Ehipto, ang mga lalaki lamang na higit sa 20 taong gulang ay 600,000. Gayunpaman, marami ang napatay habang sila ay patungo sa lupain ng Kanaan sa loob ng 40 taon sa ilang. Alam niyo na po ito, tama po? Ito po ang sinabi ng Diyos. Kaya nga, sa 1 Corinto chapter 10 verse 5, subalit hindi nalugod ang Diyos sa karamihan sa kanila sapagkat sila ay binuwal sa ilang, hindi gusto ng Diyos ang bilang ng maraming tao kaya sila ay binuwal sa ilang. Ito po ay napakahalagang aral para sa atin. Kaya sa Mateo chapter 7 verse 13 hanggang 14, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Sinabi niya, pumasok. Sinabi po niya, pumasok. Pumasok kayo sa makipot na pintuan. Ibig sabihin ay kailangan dumaan kaagad ang mga tao sa makipot na pintuan. Opo. Ang makipot na pintuan na ito ay ang pintuan ng kaligtasan. Dapat tayong pumasok doon ng isang beses lamang sa buhay natin. At ang daan ay kailangan nating lumakad sa makipot na daan magpakailanman. Ang kapanganakan na isang beses lamang sa buhay. Tama po ba? Ngunit ang paglago ay paglago physically at mentally, at ang paglago ng katangian ay isang bagay na dapat magpatuloy sa buong buhay. Katulad po nito,
ang kaligtasan ay isang bagay na nangyari ng isang beses lamang. Ito ay isang pananampalataya na ibinigay ng minsan, ang kaligtasan. Gayunpaman, ang paglakad sa makipot na daan na iyon ay isang bagay na dapat kong tahakin tanging sa landas na itinakda ng Diyos mula ng araw na ako ay naligtas at hanggang sa makarating sa harapan ng Diyos. Kaya sinabi sa Mateo chapter 7 verse 14, sapagkat makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Ngayon, ang dahilan kung bakit makipot ang daan na ito ay dahil maraming tao ang hindi makakapasok. Bakit po ito makipot? Bakit po sinabi na makipot ang pintuan? Dahil hindi kayo makakapasok sa pamamagitan ng inyong gawa. Hindi kayo makakapasok na dala ang inyong mga kasalanan. Hindi kayo makakapasok sa anumang paraan. Makakapasok lamang kayo sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Kaya nga dahil dito, ito ay isang makipot na pintuan. Isang makipot na pintuan. Kakaunti lang ang makakapasok doon. Kakaunti lang ang nakakatagpo ng daan na ito. Sinabi sa mga gawa, chapter 14, verse 22, noong si Apostol Pablo ay nangaral sa Listra, sinundan siya ng mga Hudyo doon at pinagbabato siya hanggang mamatay. Binato nila si Apostol Pablo hanggang mamatay at kinalagdag niya sila. Pagkatapos silang kaligarin, pinaligiran siya ng mga alagad na nagsasabi, "Naku, ang aming guro ay namatay. Namatay siya ng isang kahabag-habag na martir." Subalit biglang tumayo si Pablo. Pagkatayo niya, bumalik siya sa lugar kung saan siya binugbog hanggang mamatay. At bumalik siya sa lugar kung saan naroon ang mga Hudyong sumusunod sa kanya upang patayin siya. Hindi po siya natakot. At sinabi, Gawa chapter 14 verse 22, na pinapalakas ang mga kaluluwa ng mga alagad at pinapatatag ang loob nila na manatili pa sa pananampalataya at sinasabi na sa pamamagitan ng maraming mga kapigatian ay kailangan pumasok tayo sa kaharian ng Diyos. Ang ating kaligtasan at buhay pananampalataya ay hindi madali. Mayroon tayong mga personal na sakripisyo, paghihirap, kapigatian at kapigatian kasama ng church. Gano'ng komportable ang ating buhay pananampalataya sa panahon natin ngayon? Tama po ba? Wala pang panahon kung saan maaaring ipamuhay ang buhay pananampalataya ng malaya at komportable tulad ng panahon natin ngayon. Sa nakaraang panahon, maraming paghihirap, pag-uusig at kapigatian. Ngunit kahit ngayon, ang personal nating naisin, kung personal nating naisin na ipamuhay ang ating buhay pananampalataya ng tama, magkakaroon tayo ng mga sakripisyo, hirap at paghihirap na walang sino man ang nakakaalam. Kaya nga, ipinapakita ng Diyos ang pintuan at ang daan sa mga taong masidi na naghahanap nito at ang mga dumadaan sa pintuan ng kaligtasan at tumatakad sa daan na iyon ay makapasok sa karir ng Diyos. Kaya sinabi sa 1 chapter 10 verse 9, sinabi ni Jesus, "Ako ang pintuan. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas." Si Jesus ang pintuan ng kaligtasan. Sa Exodus chapter 12 verse 13, makikita natin na mga Israelita ay naging alipin sa Ehipto sa loob ng 400 taon at sinisinugo ng Diyos si Moises upang magdala ng 10 salot sa Ehipto. Ang panghuli ay ang salot ng pagpatay sa mga panganay. Ang lahat ng panganay sa Ehipto ay pinatay. Pero inutusan ng Diyos ang mga Israelita na pumatay ng tupa o kambing sa paglubog ng araw sa 14th na araw ng unang buwan at lagyan ng dugo ang mga haligi ng kanilang pinto upang maiwasan ang salot ng pagpatay sa mga panganay. Pagkatapos, kukuha sila ng dugo at ilalagay sa dalawang haligi ng pinto sa itaas ng pintuan sa mga bahay na kanilang kakainan. Kanilang kakainin ito na inihaw sa apoy, kasama ang tinapay na walang pampalsa at mapapait na gulay.
Paano sila kumakain? Sa ganitong paraan, ninyo kakainin ito. May bikis ang inyong baywang. Ang mga sandalyas ay nakasuot sa inyong mga paa at ang inyong tungkod ay nasa inyong kamay at dali-dali ninyong kakainin ito. Bakit po? Bakit kailangan maging ganito? Dahil aalis sila sa miserableng Ehipto kung saan sila naging alipin sa loob ng 40 taon at ngayon ay magtutungo sila sa lupain ng Kanaan na ipinangako ng Diyos. Kagaya ng pagsikat ng araw, naaabutan nila ang madaling araw na babiyahe ng tren at ngayon ay nagpapakulo sila ng isang mangkok ng ramen at kakainin ito habang nakatayo. Ngayon, kapag sumikat ang araw, aalis sila. Kaya magkakaroon tayo ng mga bagahe ng isang manlalakbay. Anong aral na tinuturo sa atin ito? Namatay si Jesus bilang kordero ng Paskwa. Nang ilagay nila ang dugo sa mga haligi ng pinto, isang malaking salot ang bumagsak sa Ehipto at pinatay ang lahat ng mga panganay na lalaki. Pero sa mga bahay ng mga Israelita na pinaglagyan ng dugo ng mga haligi ng pinto, walang namatay kahit isang panganay. At ang mga tao na sa loob ay aalis sa Ehipto sa sandaling sumikat ang araw at pupunta sa lupain ng Kanaan na ipinangako ng Diyos. Kaya't gaano ito kamangha-mangha? Ngayon din, nang naligtas tayo, tayo na sa loob ng pintuan ng bahay na pinalagyan ng dugo ni Jesus. Tama po ba? Sa salita ng Diyos sa Exodus chapter 12 verse 13, ang dugo ay magiging sa inyo isang tanda sa mga bahay na inyong kinaroroonan. Kapag akin nakita ang dugo, lalampasan ko kayo kapag binuksa ko ang lupain ng Ehipto. Hindi mahalaga kung ang panganay na anak na lalaki sa bahay ay mabuti o hindi. Hindi mahalaga kung masaya siya o umiiyak. Dugo lang na nakikita ng Diyos. Kapag akin nakita ang dugo, lalampasan ko kayo. Si Jesus ang kordero ng Paskwa, gaya yung nakikita natin sa 1 Korinto chapter 5 verse 7. Alisin ninyo ang lumang pampaalsa upang kayo'y maging bagong masa. Kung paanong kayo'y walang pampaalsa sapagkat si Kristo, ang kordero ng ating Paskwa, ay naialay na. Ang Paskwa ay nangangahulugang lalampasan, lalampasan. Kaya kapag nakita ang dugo, lalampasan tayo. Hindi ako tinitignan ng Diyos, pero nakikita niya ang dugo ni Jesus na aking sinasampalatayanan. Lalampas ang kahatulan ng Diyos. Kaya nga, sinasabi ng Biblia na hindi darating sa kapota ng Diyos. Kaya naman, naging pintuan ng mga tupa si Jesus. At ganyan din sa John chapter 14 verse 6, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man na hindi makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Si Jesus ang pintuan. At sa pamamagitan ng pagpasok sa pintuan kung saan pinahiran ng dugo ni Jesus, tayo ay naligtas. At pagkatapos na maligtas, tatahakin natin ang landas na itinakda ng Panginoon hanggang sa tayo makapasok sa langit o makapunta sa langit. Ako ang daan. Ang daan na iyon ay ang katotohanan. At ang katotohanan ay ang salita ng Diyos. Kung tatahakin ninyo ang landas na iyon, makakamit mo ang buhay na walang hanggan. Kaya sa Mateo chapter 3 verse 16, nang nabautismoan si Jesus sa ilog Jordan at umahon mula sa tubig, bakit kailangan mabautismoan ni Jesus? Ang mga makasalanan ay naligtas at nabautismoan, pero walang kasalanan si Jesus. Ang bautismo ni Jesus sa ilog Jordan ay nagpapakita na si Jesus ay namatay at muling bubuhayin para sa atin. Nang ang Panginoon ay binautismoan ni Juan na tagapagbautismo at umahon mula sa tubig, nabuksan ang pintuan ng langit at bumaba ang banal na espiritu. Ito ang minamahal kong anak, sa kanya ako lubos na nalulugod. Kinuha ni Jesus ang sumpa at kahatulan na narapat sa atin. Siya ay namatay, inilibing, at lubusang inilubog sa tubig nang siya ay nabautismuan. Nang umahon siya sa tubig, tayo muling, ito'y muling pagkabuhay. Ang mga pintuan ng langit ay nabuksan sa pamamagitan ng kamatayan, paglilibing at muling pagkabuhay ni Jesus. Bago po iyon, ang mga pintuan ng langit ay nakasara. Ang mga pintuan sa pagitan ng Diyos at ng tao na nakasara dahil sa kasalanan ay nabuksan ng maluwang. Kaya nga sinabi ng Panginoon sa Apokalipsis chapter 3 verse 8, "Alam ko ang inyong mga gawa. Narito, inilagay ko sa harap mo ang isang bukas na pinto at walang tao makakapag
sasara nito. Makapagsasara nito. Binuksan niya ng maluwang ang mga pintuan ng langit. Dumaan din muna si Jesus sa pintuang iyon sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus at muling pagkabuhay, at dumaan din tayo roon. Sinasabi sa Hebrews chapter 10 verse 20 na kanyang binuksan para sa atin ng isang bago at buhay na daan sa pamamagitan ng tabing sa makatuwid ay sa kanyang laman. May isang templo sa loob ng templo ng Jerusalem, at kapag pumasok ka sa templo, mayroong isang dakong banal at isang dakong kabanal-banalan. May tabing sa pagitan ng dakong banal at dakong kabanal-banalan, isang tabing. Ang dakong banal ay lugar kung saan pumapasok ang mga pari araw-araw upang maglingkod sa Diyos. At sa dakong kabanal-banalan, minsan sa isang taon, ang pinakampunong pari ay kumukuha ng dugo ng isang kordero at binubuksan ang tabing upang matubos ang mga kasalanan ng mga Israelita sa loob ng taong iyon. Pumapasok at biniwisik ang dugo ng 7 beses sa kaba ng tipan na kinaroroonan ng 10 utos. Ang dahilan kung bakit ang kaba ng tipan kung saan naroroon ang 10 utos ay tinatawag na luklukan ng awa, dahil sa kadahilan ng ito'y nagpapatawad sa mga kasalanan ng paglabag sa kautusan. Nagpapatawad sa mga kasalanan at ng paglabag sa kautusan. At ngayon kapag nanalangin sila, dinirinig ng Diyos at pinapatawad ang mga kasalanan. Mula noon, kapag sila'y lumalabas sa dakong kabanal-banalan, gagawin nila ang parehong bagay sa araw ng pagtubos. Sa susunod na taon, sa 10th araw at 7th buwan ng sa kalendaryo ng Israel ay ang araw ng pagtubos. Ito isang larawan kung ano mangyayari pagdating ni Jesus. Si Jesus ay hindi pumasok sa makalupang santuario, kundi sa makalangit na santuario. Nang mamatay si Jesus sa krus, pumunta siya sa harapan ng Diyos, dala ang kanyang dugo at iwinisik ang kanyang dugo. Kaya naman, napunit ang tabing. Noong namatay si Jesus sa krus, sa Mateo chapter 27 verse 51, sinasabi, ang tabi ng templo ay napunit sa dalawa, mula sa itaas hanggang sa ibaba. Kapag pumunta ka sa araw ng pagtubos, ito'y nagbubukas mula sa ibaba, at kapag ikaw ay pumasok at lumabas, ito'y muli nagsasara. Pero nang si Jesus ay namatay sa krus, ang tabing ay napunit mula sa itaas hanggang sa ibaba. Ibig sabihin ay pinunit ito ng Diyos. Giniba niya ang pader sa pagitan ng Diyos at ang tao na inaharangan ng kasalanan. At pumasok si Jesus sa tabing at humarap sa Diyos at nananalangin sa dakong kabanal-banalan na inahandog ang kanyang dugo. Ang kanyang binuksan para sa atin ang isang bago at buhay na daan sa pamamagitan ng tabing sa mga tuwid ay ang kanyang laman. Ang katawan ni Jesus ay ang tabing. Nang ibig sabihin ng tabing ay ang tabing sa pagitan ng Diyos at ng tao. Sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Kibayin ninyo ang templong ito at aking itatayo sa loob ng 3 araw. Inakala ng mga Hudyo na ito'y tumutukoy sa napakalaking templo na itinayo sa loob ng 46 na taon. At sinasabi, 46 na taon ang pagtatayo ng templong ito at itatayo mo sa loob ng 3 araw? 46 na taon. Anong uri ng kakatuwa't mahirap maunawaan ang mga salitang ito? Yun ang naging pangunahing dahilan ng pag-uusig kay Jesus. Pero kung titignan natin sa Juan chapter 2, kahit ang mga alagad ay hindi alam kung ano ang kanyang sinasabi noong panahong iyon. Sinabi ni Jesus, "Kung papatayin mo ako, ako'y muling babangon sa loob ng 3 araw. Bakit po? Dahil sa katawan ni Jesus ay isang tabing. Yung katawan niya ay isang tabing. Ito'y dahil ang Diyos ay nananahan sa loob ni Jesus at ang sanlibutan ay nasa labas ni Jesus. Kaya ang katawan ni Jesus ay nasa pagitan ng Diyos at ng sanlibutan. Ang kalaban sa pagitan ng Diyos at ang tao ay ang laman. Dahil sa mga kasalanan ng ating laman, doon ang laman ni Jesus. Ang walang kasalanan si Jesus ay dumating, namatay at ang tabing ay napunit. Kaya ang isang bago at buhay na daan sa pamamagitan ng tabing sa makatuwid sa kanyang laman. Ang laman ni Jesus ay naging tabing. Napunit ang tabing na iyon. Hindi na magkakaroon ng isa pang tabing sa pagitan ng Diyos at ng tao. Kaya't ang daan patungo sa buhay na walang hanggan ay nabuksan na ngayon. Sa Genesis chapter 7 verse 16, makikita natin na matapos
na natapos si Noe ang paggawa ng dao at nang matapos ang dao ayon sa salita ng Diyos. Ginabayan ng Diyos ang mga hayop. Pumasok sila ng pares-pares. Nang makapasok na sila lahat, isinara ng Diyos ang pintuan. At dumating ang baha at hinatulan ng mundo. Ito rin po ay isang anino. Ang daong ay si Jesus. Iniisip ko po na ang mga tao na ginabayan ng Diyos ay kumakatawan sa mga makasalanan gaya ng mga hayop dito sa mundo. At kung si Noe ay kumakatawan sa mga Israelita na pinili ng Diyos, ang maraming mga hayop ay kumakatawan sa mga hintil dito sa mundo. Maging Hudyo o hintil, tanging ang mga nasa biyaya ng Diyos lamang ang makakatanggap ng kaligtasan. At kapag ang gawain ng kaligtasan ay natapos na, isasara ng Diyos ang pintuan. Habang ang pintuan ay nakabukas pa, dapat kayong pumasok. Maring ganito ang sinabi ni Noe. Magmadali kayo at pumasok kayo dito sa daong. Ang buong sanlibutan ay hatulan sa pamamagitan ng tubig. Sabi sa 2 Pedro chapter 2 verse 5, sinabi na na siya ang tagapangaral ng katwiran. Tama po ba? Wala po ba siyang anumang sinabi? Sasabihin niya po ang lahat ng bagay upang pumasok sila ngayon, gaya po nito. Nababaliw na ang matandang yan. Sinasabi niya na nananampalataya siya sa Diyos, ngunit paanong uulan sa napakaliwanag na kalangitan? Nang isinarado ng Diyos ang pintuan, umula ng napakatindi sa loob ng 40 araw at 40 gabi. At maaaring ang iba ay dumating at kumakatok, nakikiusap na buksan ng pinto. Paano pa ito mabubuksan kung ang Diyos ang nagsara nito? Sinabi sa Mateo chapter 25 na mayroong 10 birhen naghihintay sa lalaking ikakasal. Samantalang naantala pa ang lalaking ikakasal, ay inantok silang lahat at nakatulog. Mateo chapter 25 verse 6, narito na ang lalaking ikakasal, lumabas kayo upang salubungin siya. Kaya bumangon sila kaagad. Ngunit, ang mayroong mga ilawan at langis, yun ay mga naghanda ng langis. Nilagyan nila ang kanilang ilawan ng langis at sinindihan ito. Kung gayon, ay magliliwanag sila. Ngunit, ang mga nagdala ng ilawan, ngunit hindi nagdala ng langis, samantala managsindi ng kanilang ilaw at ay lumabas upang salubungin ang lalaking ikakasal ang mga hindi naghanda ng langis. Sabi sa Mateo chapter 25 verse 8, namatay na ang kanilang mga ilawan. Namamatay na ang aming ilawan. Anong gagawin natin? Namatay ang kanilang ilawan dahil wala silang sapat na langis. Kaya kapag sinindihan nila ito, ang mintsa ang may susunog. Paano ito iilaw? Kaya sinabi nila, bigyan niyo kami ng inyong langis. Maring hindi sapat para sa amin at para sa inyo. Kaya pumunta kayo sa mga nagtitinda at bumili kayo ng para sa inyo. At habang pumupunta sila upang bumili, ang pintuan ng kasalan ay isinara na. Dumating sila at sinabing, pagbuksan mo kami. Subalit sinabi sa kanila, hindi ko kayo nakikilala. Gayun din sa Lucas chapter 13 verse 24, magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsikap na pumasok at hindi makakapasok. Magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan. Dapat kayong makarating sa makipot na pintuan, pumasok sa makipot na pintuan. Maraming nagsisikap na pumapasok at hindi makakapasok. Maraming tao ang naniniwala na makakapasok sila sa langit, ngunit kakaunti lamang ang talaga makakapasok. Gayunman, pagkatapos maisara ang pintuan, dumadating sila mula sa labas at kumakatok. Sinasabi nila, Panginoon, Panginoon, pagbuksan mo kami. Sinabi sa Lucas chapter 13 verse 25, hindi ko kayo kilala. Hindi ko alam kung saan kayo nanggaling. Paano mo nasabing hindi mo alam? Kami ay kasama mong kumakain at umiinom. Nagtuturo ka sa aming mga lansangan. Malapit ako sa Panginoon. Sabi sa Lucas chapter 13 verse 27, hindi ko alam kung saan kayo galing. Lumayas kayo, kayong lahat na gumagawa ng kasamaan. Marami po mga ganitong salita sa Biblia. Nangangahulugan ito na kahit akala ng isang tao na makakapasok siya sa langit dahil sa nananampalataya siya, ngunit hindi po. Tingnan po natin sa Mateo chapter 15, verse 12 hanggang 14. Tingnan po natin ito sandali. Babasahin ko po, Mateo chapter 15,
verse 12 hanggang 14. Pagkatapos ay dumating ang mga alagad at sinabi sa kanya, "Alam mo bang nasaktan ang mga Fariseo nang narinig nila ang pananalitang ito?" Ngunit sumagot siya at sinabi, "Ang bawat halamang hindi tinanim ng aking ama na nasa langin ay bubunutin. Hayaan ninyo sila, sila'y mga bulag na taga-akay. At kung ang bulag ay umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay." Seryosong bagay ang sinabi ni Jesus dito. Sabi dito, ang bawat halamang itinanim ay itinanim. Ngunit, bawat halamang hindi itinanim ng aking ama na nasa langit ay bubunutin. Ano po ang kahulugan nito? Nagtanim ako ng green beans. Pagkatapos ng ilang araw, tinitignan ko na at nakikita ko na mayroon pulang beans. Maring isipin ng mga tao, "Oh, kakain ako ng pulang beans sa halip ng green beans lang." Ginman, bubunutin ng Panginoon ang anumang hindi niya itinanim. Bawat halamang hindi itinanim ng aking ama ay bubunutin. Yung Diyos Ama, bubunutin niya yung hindi niya itinanim. Sinasabi ng mga Hudyo na ang kanilang pananampalataya ay mabuti, kaya tinatanggihan nila ang salita ng Panginoon. Hayaan ninyo sila, sila yung mga bulag na taga-akay, at ang mga bulag ay umaakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay. Ano po ang hindi itinanim ng Diyos? Itinatanim ng Diyos ang buhay. Tama po ba? Ang buhay ni Kristo, sila na mga hindi naihasik ayon sa salita. Sa Mateo chapter 3 verse 12, sinabi ni Juan na tagapagbautismo, titipunin niya ang kanyang trigo sa kamalig, subalit ang ipa ay susunugin niya sa apoy na hindi mapapatay. Panahon na po ngayon ng anihan, at mayroong trigo at ipa. Nasa iisang bukid sila. Ngunit, ang trigo ay tinipon sa kamalig at ang makalangit na kamalig. Ang mga gaya ng trigo at mapupunta sa langit. Ngunit ang ipa, ano po ang ipa? Ito po ay may balat, ngunit walang laman. Sa apoy na hindi mapapatay. Ang apoy na hindi mapapatay ay apoy ng impyerno. Tingnan po ninyong mabuti. Mayroong mga tao na maayos at magaling na regular na nagpupunta sa church at bautismuhan. At pinupuri sila ng mga tao dahil sa kanilang pananampalataya. Ngunit sila ay mapagkunwari. Sila ay ipa. Wala pong katotohanan dito. At kayo din, sa Mateo chapter 13 verse 30, tingnan po natin sandali. Mateo chapter 13 verse 30. Mateo chapter 13 verse 24. Nagbigay siya sa kanila ng isa pang talinhaga. Basahin po natin Mateo chapter 13 verse 24. Nagbigay siya sa kanila ng isa pang talinhaga na sinasabi, "Ang kaarian ng langit ay tulad ng isang tao nag-aasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Ngunit, samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kaaway at nag-asik ng mga damo sa triguhan at umalis. Kaya't nang sumigbol ang mga halaman at damo nga ay lumitaw ang damo, at ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay dumating at sinabi sa kanya, 'Panginoon, hindi ba't mabuting binhi ang iniasik mo sa iyong bukid? Saan kaya nang galing ang mga damo?' Sinabi niya sa kanila, 'Isang kaaway ang gumawa nito.' At sinabi niya sa kanya ng mga alipin, 'Ibig mo bang kami ay pumaroon at tipunin ang mga iyon?' Ngunit sinabi niya, 'Wag. Baka sa pagtitipon ninyo, ang mga damo ay inyong mabunot pati ang trigo. Hayaan ninyong magkasama silang tumubo hanggang sa anihan. At sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga manggagapas, tipunin ninyo ang mga damo at pagbigisan ninyo upang sunugin. Ngunit tipunin ninyo ang mga trigo sa aking kamalig.'"
Nagtanim ng isang tao, nagtanim ang isang tao ng mabuting binhi. Ito ay gaya ng isang tao na nagtatanim ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Ang mabuting binhi ay ang mga anak ng langit. Ngunit may dumating ng hating gabi pa at palihim na nagtanim ng damo sa gitna ng mga trigo. Kaya nang tinignang mabuti ng may-ari ng bukid, ang mga damo ay natumubo at nagkabunga, nakita niya na magkasamang tumubo ang trigo at ang damo. Kaya sinabi ng alipin, "Ibig mo bang kami pumaroon at ipunin ang mga iyon?" Sinabi niya, "Wag. Baka sa pagtitipon ninyo, ang mga damo ay inyong mabunot, pati ang trigo. Dahil kapag binunot ng lingkod ang damo, maaaring yung mga pagkamalan nilang damo ang trigo at aksidenteng mabunot ang trigo kasama nito. Kaya, hayaan ninyo magkasama silang tumubo hanggang sa anihan. At sa panahon ng pag-aani, ay sasabihin ko sa mga manggagapas, tipunin muna ninyo ang mga damo at pagpikisan ninyo upang sunugin. Ngunit, tipunin ninyo ang trigo sa aking kamalig." Ano po ang mga damo? Ang kaaway ay ang diablo. Kaya ano po ang itinanim ng diablo? Bakit po? Sa 2 Corinto chapter 11 verse 4, sinabi, "Sapagkat kung may dumating na nangangaral ng ibang Jesus na hindi ipinangaral o kung kayo'y tumanggap ng ibang espiritu na hindi ninyo tinanggap noon o ibang ebanghelyo na hindi ninyo tinanggap, kayo ay kaagad na napapasakop doon." Sino po ang manggagawa ng diablo? Sila ay tinatawag na Jesus, ngunit ibang Jesus. Ang ebanghelyo, ngunit ibang ebanghelyo. Sinasabi nila na nakita daw nila ang Espiritu Santo at masaya sila. Ngunit hindi po ito ang Espiritu Santo, ibang Espiritu po ito. Ngunit, napagtitiisan nila ito. Kakaiba po talaga ito. Mga taong mahilig sa mamahal bagay, nakita nila ito at gumagawa ng mga peking relo. May isa pong pastor na nagbigay sa akin ng peking relo. Ano po ang pinakakilalang brand ng relo? Oh, Rolex. Oh, ito ay Rolex. Isang Rolex. Nasa akin pa rin po ito. Kahit na naiisip kong suotin ito, hindi ko po magawa dahil nag-aalala ako na magkaroon ng maling pag-aunawa sa akin. Nag-aalala po ako na baka sabihin ng mga tao na, "Wow, ang pastor na ito ay nakasuot ng relo na Rolex." Kaya, sinabi sa akin ng pastor na nagbigay ng peking Rolex, "Nabili ko yan pero akalahin ng mga tao na ikaw ay bumili ng mahal na relo. Mayaman ang pastor." Sinabi niya po ito. Ngunit, gaano ko man tignan ito ngayon, hindi po ito mukhang peke. Maganda po ang pagkakagawa nito. Una sa lahat, maganda ito kapag inaalog mo ng ganito. Sa palagay ko, ay malalaman din naman kalaunan. Anyway, sa tuwing naisip ko na suotin ito noon, ay nasisira ito. Naisip ko po ang sinabi ng isang pastor sa Germany. Nakasuot po siya ng peking relo at may isang estudyante na lumapit sa kanya sinabi, "Pastor, gaano kalaki ang kinikita ninyo?" Kalaunan ay nalaman niya ito na ito po pala yung peking version ng isang mamahaling relo. Ang mga tao po ay nagkakaroon ng maling pagkaunawa kapag ang tao ay nagsusuot ng mamahaling mga bagay at ang peking relo ay ganun din. Gaya po nito, pero rin peking Jesus, tila mas napagtitiisan ng mga tao yung tinitignan. Kung titignan mo sila sa panlabas, sila po ay damo. Kaya sa 2 Corinto chapter 11 verse 13, "Sapagkat ang gayong mga tao ay mga huwad na apostol na nangangaral ng ibang Jesus, ibang Espiritu, ibang Ebanghelyo, tinatawag nila ang kanilang sarili ni apostol, subalit sa katotohanan." Hindi sa katotohanan. Sapagkat ang gayong mga tao ay mga huwad na apostol, mga mandarayang manggagawa, mga mandaraya na nagpapanggap ng mga apostol ni Kristo. Sinasabi nila na sila ay apostol ni Kristo. Ang mga bulaang propeta ay nagsusuot ng maskara upang lumabas na higit na tunay na nagpapanggap ng mga apostol ni Kristo.
Sabi sa 2 Korinto chapter 11 verse 15, ang kanilang wakas ay magiging ayon sa kanilang mga gawa. Sila ay hahatulan ng Diyos sa araw ng paghukom. Pero mga tao na tinanggap ang ibang Hesus, ibang Espiritu at ibang Ebanghelyo na ipinangaral ng mga bulaang propeta, ang mga damo, iyon ay itinanim ng Diablo. Bubunutin sila ng Diyos at susunugin sila. Hahatulan niya sila at dadalhin sila sa impyerno. Sa Galatia chapter 1 verse 6 hanggang 9, sinabi sa atin na kung ang sino man ay pangaral sa inyo ng ibang Hesus, ibang Espiritu, kaya ibang Ebanghelyo, subalit kahit kami ang mangaral sa inyo ng Ebanghelyo na iba sa aming pinangaral sa inyo, ay yan siyang sumpain. Ibang Ebanghelyo, hindi sa may ibang Ebanghelyo. Ano po ang ibang Ebanghelyo? Kundi mayroong ilan na nanggugulo sa inyo at nagnanais na baluktutin ang Ebanghelyo ni Kristo. Ang ibang Ebanghelyo ay pagpapabaluktot sa Ebanghelyo, ibang Hesus. Pero mga tao na nagsasabi na tinanggap nila ang Espiritu Santo, subalit sa katunayan ay inaalian sila ng mga demonyo. Subalit kahit kami o ang isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng Ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo, ay yan siyang sumpain. Ang sumpain ay siyang nangangaral ng ibang Ebanghelyo. At silang mga sumasampalataya dito ay susumpain rin ang ibang Ebanghelyo, lalo na ang ibig sabihin po nito ay dapat kayong manampalataya sa Ebanghelyo, subalit kailangan rin ninyo tuparin ang kautusan upang maligtas. Ito po ay ibang Ebanghelyo. Ang mga taga-Galacia ay sumunod sa ibang Ebanghelyo. Ako'y namangha na napakabilis ninyong iwan. Iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at pumaling kayo sa ibang Ebanghelyo. Ang biyaya ng Diyos ang tumawag sa kanila tungo sa Ebanghelyo at iniligtas sila. Subalit, sumunod sila sa ibang Ebanghelyo. O hangal ng mga taga-Galacia, wala pong ibang Ebanghelyo. Kung sino man ay mangaral sa inyo ng ibang Ebanghelyo, ay hayaan siyang sumpain. Kung mayroong iba maliban sa dalisay na Ebanghelyo ay isinama, ito po ibang Ebanghelyo. Kailanman ay hindi dapat maging ganito. Kaya nga, mayroong napakaraming tao na sumasampalataya, subalit hindi mga tunay na ipanganak na muli. Mayroong kakaunting tao lamang na sumasampalataya at pupunta sa langit. Mayroong tiyak na napakaraming tao na sumasampalataya at pupunta sa impyerno. Higit na marami po. Gaano ba karaming damo ang iniyasik ng Diablo? Mga taong mayroong formal na reliyosong pamumuhay at konteno lamang dito. Kakaiba po talaga. Sabi sa 2 Korinto chapter 13 verse 5, siyasatin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y nasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Maraming tao po, kailanman ay hindi sinusubok ang kanilang pananampalataya. Masikap silang pumupunta sa church, dumadalo tuwing Linggo, nanalangin sila ng maigi, nagbibigay sila ng maayos, naglilingkod sila ng maayos, ginagawa nila ang lahat na magagawa upang magmukhang mabuti sa pastor. Sabi ng pastor, "Deacon, magkakaroon ka ng malaking gantimpala sa harap ng Diyos." Sabi naman ng deacon, "Hindi pa rin ako mabuti, pastor." Subalit sa loob-loob niya, sinasabi niya, "Yes, magkakaroon ako ng malaking gantimpala. Makakapunta muna sa langit ang una." Yun po yung unang dapat na mangyari, makapunta muna sa langit. Pagkatapos ay magkaroon ng gantimpala o ano paman. Sabihin mo sa akin, kailan ka na naipanganak na muli? Huwag po tayong padaya. Naniniwala po ako na ang Life Word Mission marahil ay may pinakamataas na porsyento ng mga taong naligtas. Hindi kayo pupunta dito maliban na lang kung kayo ay ligtas. Tama po ba? Binibigyan din natin na mga tao sa lahat ng pagkakataon ang pangailangan na may panganak na muli. Ganunpaman, may mga tao pa rin nag-aalangan. Nagpapanggap sila ng mga ligtas. Kung sila ay tunay na mga ligtas, dapat mayroong katibayan na sila ay ligtas na mga Kristiyano. Gayun din naman, ang pananampalataya na walang magagawa ay patay. Sa Roma chapter 2 verse 4 to 5, may mga taong napakinggan ang Ebanghelyo subalit hindi sumasampalataya. O inahamak mo ang kanyang kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagtitiyaga. Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa araw ng kapuotan at pagpapahayag ng matuwid na paghuhukom ng Diyos. Sila may katigasan na gaya ng impyerno. Inahamak nila ang kabutihan at pagtitiyaga ng Diyos at ang kayamanan ng kanyang kabutihan. Sinasabi natin sa kanila na kinakailangan nilang maligtas, subalit ayaw nila itong pakinggan.
Sa church ay pinupuri sila dahil sa kanilang pananampalataya, subalit sila ay puno ng pagmamataas sa kanilang sarili. Kaya sa Lucas chapter 13 verse 23 hanggang 27, sinasabi po doon, magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsikap na pumasok at hindi makakapasok. Marami po ang magsisikap na pumasok subalit kakaunti lang sa katunayan na makakapasok. Sinasabi ng Biblia na marami ang hindi makakapasok. Pareho din po ito sa atin. Sigurado po ba talaga kayo na kayo ay naipanganak na muli sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos? Sinasabi sa atin ng Biblia kung paano ang isang naipanganak na muli na Kristiyano ay dapat na mamuhay. Hindi ba't pinag-aaralan po natin ito? Kung totoo na kayo ay naligtas, yan po ay hindi mabibigyan ng halaga. Pagkatapos nating maligtas, tayo po ay dapat na mamuhay sa ating buhay sa paraan ng nakarapat dapat bilang ligtas na Kristiyano. Kaya, gaya na tinuturo sa atin ng Biblia, at inadalangin ko rin po na walang sino man sa atin na maiwan. Manalangin na po tayo. Mahabagin naming Amang Diyos na nasa langit, nagpapasalamat po kami sa iyong dakila at kamanghamanghang biyaya na nahabag ka po sa amin noong kami ay tumalikod sa iyo at lumakad sa kasalanan. At ikaw ang unang umibig sa amin noong hindi ka pa namin kilala at iniligtas mo kami nang walang anumang aming gawa. Pinatawad kami sa aming mga kasalanan magpakailanman sa pamamagitan ng iyong mahalagang dugo na dumanak at ang Panginoong Hesus ang namatay sa halip na kami. Kami po na mga naligtas sa pamamagitan ng iyong mahalagang dugo, ang aming katawan at kaluluwa ay binili sa pamamagitan ng iyong dugo at kami ay sa iyo na, Panginoon. Naniniwala po kami na ikaw ang Panginoon ng aming buhay at kami ay nabubuhay lamang upang maglingkod sa iyo, gawin ang iyong kalooban at para sa iyong kaluwalhatian. Pakiusap, gabayan mo po kami upang kami ay mamuhay ng walang anumang dapat ikahiya bilang iyong mga anak. At kung mayroon mang sino man sa amin na hindi pa rin tunay na naligtas, pakiusap, kahabagan mo po sila sa kanilang puso upang maunawa nila ang biyaya mo o Diyos at sila ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan at pag-asa. Pinasasalamatan ka po namin. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen.